Hello, good morning. Good morning po sa ating lahat. This time po ay gagawa po ako ng isang video na magtuturo po ng simple animation sa Photoshop. Okay, so let's go. EdTech, bring education through technology. So dito sa canvas na to ay gagawa ko ng animation. Okay, text animation lang naman yung gagawin ko. Okay, so select the type tool, then type natin yung ating gustong nilagay. Okay, so yeah. Okay, control T to select the layer. Okay, so pagka nakagawa na tayo ng text, mag-a-appear na siya sa layer. And then control T to select the layer. Okay, so resize natin siya. And then balik tayo sa type tool, palitan natin siya ng magandang font. Piliin natin yung medyo makapal na font para mas maganda siyang lagyan ng design. Itong eras bold. And then bago natin unahin yung animation, lagyan na natin siya ng style. Gawin natin gradient na kulay. Okay, so dito sa layer style, select natin itong gradient. So paano tayo napunta sa layer style? Click lang natin ito. Okay, so gradient. Sa gradient, select tayo ng preset, itong orange yellow. Okay, so pwede nyo naman yung baguhin dito lang. Okay, click lang natin to, and then yung kulay na gusto nyo i-apply. Sample blue, kaya lang hindi siya babae. Diba? So itong neon blue, medyo bagay. So ganun din yung sistema dito. Gusto nyo palitan yung gusto nyo adjust, slide nyo lang yung kulay niya. Okay, so lagyan natin siya ng background. Okay, gawin natin siyang bevel. Okay, so hindi siya ganun ka-sharp. So maganda sharp yung edges. Okay, so now gawin natin dyan is i-duplicate natin. Gusto natin siya lalabas for letter, gawin natin dyan ay i-duplicate natin or palitan naman natin yung letter, diba? And then duplicate layer, and then okay, so itong G na to ay tayo dito, gawin natin siyang O. Yan. And then tago muna natin ito para mas kita-kita. Duplicate layer ulit. Okay, and then duplicate layer ulit. Okay, and then pikit natin muna ito mga ito. Check natin siya, edit, gawin natin siya. Okay, so ito tayo sa move tool. Sub natin tong D, pero press natin yung shift sa keyboard para naka-align pa rin siya. Okay, so yung po naman dapat naka-select siya sa layer. Yan, pagka nakahawak ka sa shift, hindi siya madidisalign. Yung isa pang O, select din natin. Okay, and then yung letter G. Yan. Okay. So
So, usog lang natin ng G, medyo malayo. Ayan, okay na yan. So, sa window, punta tayo sa animation. So, wala siyang animation, timeline. Ayan. So, dito, sa timeline, ay gagawa tayo ng create video timeline. Taas natin siya ng konti. Okay. So, ikita nyo, pag tinay natin siya, gusto nyo mag-appear kaagad ay yung G. Ito na siya mag-appear. Okay? Mag-appear. Mag-appear yung G. Yun. So, masyadong malayo. So, 10 frame, 20 frame, 30 frame. Yan. So, play natin. Okay. What we do here is go back.